Hoy, Day! Uy, Day! Ingkod, ingkod. Ano sa'yo gusto? Ikaw kung gusto. Isad-sad, no? Isad-sad. Day! Klaroon sa nato ha? Di rin pa ako may labog-bai. Day, higugmaan lang kung masikamay lang. Ako na'y bahala magpadako. Awit na nananawagan, baka sakaling na pag-ibigay. Pag-ibig na pala isipan sa kanya. Day, babae man ka. Dapat dili ikaw manguyab. Timan ang mga babae, prinsesa. Ug ang tinuod na prinsesa, sa laki, dapat dili maguna-una. Lagi mong tatandaan na pag umibig ang isang lalaki ay handa itong hamakin ang lahat. Gagawin lahat ng paraan upang makamtan ka. Day, dili tungod kay prinsesa mi, maghulat mi sa lihok sa lalaki. Dapat, mura pod mig sundalo. Nakaya ipaglaban ang tao nga among gusto. O ang isang katulad mo ay di na dapat magpakawalan. Alam mo bang pag naging tayo, hindi na kita bibitawan. Steph, Yes! can I see you tomorrow? Of course! Isad-sad, di ba? Tomorrow then.